Mirtel sa Rosa na wala ng phone sa Toycon, may leak daw. After a few minutes, the phone started moving. So karoon pa ng chase scene, police car. Teacher at student masyado nang malapit sa isa't isa. Sana hindi to totoo. Lees, hindi ko na kayang tapusin. Kapit kamay, sumabit, matatapos din natin to. Ito ang pambalita rin natin kasi masusubulan muna natin kay Mirtel kasi ito yung nangyari nung Toycon lang. I think nung last week lang, no, at binibigyan pa niya tayo ng updates tungkol dito. So, meron daw nakapulot na nakakuha ng phone niya. Nagmamakaawa daw siya kasi willing siya magbigay ng 30,000 reward sa makakapagbalik nito. Di naman daw siya galit, naintindihan naman may merong pinagdadaanan at merong kailangan. Pero sana lang daw ay maibalik yung phone niya at hindi na daw niya palalakihin pa ito. Ito ay nag-viral at nagkaroon ng sobrang sus na mga comments at weird na dahil daw ito ay meron siyang mga indecent na mga videos o photos niya na pwede mag-leak. So, nakakalungkot lang na isang bagay na nawalan ng gamit ay ginagawa nilang kabastusan. So, syempre marami mga degenerate sa comment section. Ano to, mga kadiri talaga mga tao. Pero ito ay nag-update pa at pas pinapakita nito kung anong klaseng security. At least dito mas maganda tignan natin ano yung mga dapat natin siguraduhin pag tayo ay merong mga events na pupuntahan. Ako nakita ko sarili ko dito kasi minsan nasa mga events ka or minsan hindi mo tinitignan yung mga gamit mo. Una ko agad isip dito, wala ba siyang PA? Lalo na kilala ka na pwedeng parang diretsuhin yung mismong bag mo na ito na si Mirtel, sir, boy, abangan mo ha. Diba? Alam naman natin na mga tao kilala tayo papunta diba? So sana ay mahanap niya yung phone niya at nakakatakot lang talaga gano'n nakagaling ang mga tao. Di ko alam gaano katindi yung security na meron sa Toycon na baka matakot na ngayon yung mga iba pang mga iimbitahin nila sa mga ganitong klaseng conventions kasi sa ikatatakot nila na mawala yung kanilang mga gamit na kailangan ba naka-mighty band o nakasuksok sa lahat ng butas nila itong mga gamit nila. So, nag-update siya dito, sinabi niya itong 30k na reward niya sa phone niya ay ang kinakatakot niya ay humihingi pa ng mas mataas. So itong nakawan ay naging parang papunta na sa extortion. Pero sinabi niya dito na ayaw niyang magbigay ng extra detail or parang bigyan ng parang vulnerability itong kausap niya kasi baka talagang tuluyan nang hindi na siya kausapin. Pero ako naman, bakit mo pa ito ina-upload, Mirtel? Huwag mo na i-post to mga heads up, itong mga update blow for blow na nangyayari sa phone mo. Kasi baka makita niya to diba? So, sinabi niya dito na nawala na agad yung phone niya at 5 PM pa lang nung event. At syempre, nung umakyat siya ng stage, nakalimutan niya yung pinagdadaanan niya. Pero yung mga staff naman daw ay tinutulungan siyang sa kanilang makakaya. Kasi dahil pa nila alam ano yung rason at kung paano nakapasok at nakuha yung gamit niya. So, habang naka-cosplay pa siya rito ni Sean, at one point, we rang the phone. A girl answered hello, then immediately dropped the call. So, feeling daw niya, yung person ay nasa area pa na naghahanap ng one-piece na phone na may SB90 signature. My phone had a distinct blue autograph sa likod ni Ken and Pablo. After a few minutes, the phone started moving. So, we got into the car and chased it. So, nagkaroon pa ng chase scene, police car. So, halos isang oras daw, hinahabol sila through Commonwealth, Fairview, malayo at mahaba. Almost to SM Fairview. So, naisip daw nila minsan kadikit na nila para tong yung meme yung maghihiwalay. Tapos napansin nila nung sinusundan nila yung phone kasi naman may tracking yan sa iPhone. So nung sinusundan nila, pabalik na daw sa Evergotesco na naman. At sinundan nila to at hanggang humingi na sila ng tulong sa PNP at yung mall security. At naisip niya na baka malapit ko na ito makuha. So pasara na yung phone at sa ikinalungkot niya, nakita niya doon yung pass away ng kanyang lola, yung hospitalization ng kanyang tatay, at mga hundreds of gigabytes of files na sinut daw niya raw para sa mga memories ng kanyang pamilya. At ito yung nakakadiri na iniisip ng tao versus sa totoong nangyayari. At eventually daw, nung kinokontak nila to throughout doon sa chase scene na to, ay nag-reply na, "We are still hoping to continue communicating with the person who currently has the phone." So, let's just say it doesn't feel like the goal is simply returning the phone anymore. Kasi dito natin makikita na hindi lang na misplace yung phone. Talaga merong deliberate na action sa pagkuha at pagnakaw. Meron na ibang hinihingi Kung mabuting tao ka lang, gusto mo lang ibalik yung phone, gusto mo lang gusto mo lang tumulong, ibabalik mo lang to ng parang wala lang. Pero hindi yun ang naging case. So, right now it feels like the goal is to get more money. Hopefully I'm wrong. Hopefully they still choose to do the right thing. Kasi as I mentioned, if genuinely they wanted to return it, I have no ill emotion. Open ako to give the reward. Also, so mag-update pa daw siya ako. Please wag ka na mag-update. Ito yung mga bagay na di mo na dito i-update. I-update mo na lang pagtapos na ang lahat. Okay, yung mga ganito baka bumaliktad pa sa'yo to na makita nung walang iPhone fully paid, kailangan ng pera. So yeah, so nagpapasalamat na siya sa Toycon organizers, Mana staff, Marshals, SMX Security,
tsaka sa mga police officers who helped us. I wanted to remind that everyone that fault lies with the people stealing, not with those doing their best to assist. Yan ang mahirap sa mga tao eh. Ikaw na nga tumulong, ikaw pa rin nagkulang. So, ayun, update. Kakapost nila ni Myrtelda kahit sinabi ko wag na. Pero hindi pa naman lumalabas sa video na yun. Ito yung day after ko sa mag-record eh. So, my phone got stolen sa Toycon. So, mingi naman siya ng 40k na. Pero nasa Green Hills na yung phone. After ng habulan, as in same day, di na namin siya tinigilan habulin. Sana all hinahabol. Nag-reply siya using my SIM saying na binenta lang daw sa kanya yung phone ng 40k. Tapos nag-send pa siya ng GCash number, gusto niya magbigay muna ng pera, pero dahil daw sa mga legalities, kailangan muna niya itago. Medyo duda daw siya. Kasi imposible naman na may matinong tao na bibili ng lock phone for 40,000 pesos within minutes na hinahabol namin siya. So ibig sabihin, tumatakbo ka pa lang, nag-aabot ka ng pera, nagbabayad ka na, ang dami nangyayari, ang galing. Yung kasama ko doon na official suggested na i-offer namin yung 45k para pumayag na lang siya at matapos na to. Nagantay siya sa sunod nilang message hoping na magkaroon ng agreement. Pero ang nangyari, maya-maya, nagkaroon na siya ng mga alert messages na may nagtitrigger at nagre-reset at gusto mag-login sa mga online wallets niya. Ayan na po, siya nagkakaroon na ng hackerman. At sabi niya, na-secure na niya lahat na accounts niya para hindi siya makuhanan ng info at ma-loginan yung kanyang mga accounts. As of today, the phone has moved from Everco Tesco to Green Hills. Aba po siya, Green Hills, ang bagsakan ng mga hobbyists at ng mga bagong hablot. Meron din ako nakita dati na sa welcome ako. Nakita ko doon mga nagpapakita ng quote nila na alam mong fresh na fresh pa kasi pati yung wallpaper sa ibabaw ng bridge, makikita mo doon na yung mga profile pic niya, yung pa rin yung mga napagbilhan. So alam mo, bago hablot yan, bago nakaw. So inulit lang niya dito yung sinabi niya na wala siyang mga bastos doon, na ginawang kabastusan ng mga tao. Nakikipag-usap daw siya sa iba pang mga nabiktima kasi meron din isa pang nabiktima na foreigner din na nawalan din ng phone sa Toycon. So nakakatakot. Na more na napapansin niya na may pagkakapareho daw sa kanilang mga karanasan sa pagkawala ng kanilang mga ari-arian. Ang ginagawa daw nila, minsan tinatabig ka o pagdadaanan mo, kakamayan ka o kakamustahin ka, tapos may iba na palang ginagawa sa kabilang part ng bag mo or kabilang part ng mga dalahin mo. Mga magkukunyari daw titingin ng merch or magpapapicture. Tapos mawawala na agad yung gamit mo. So sabi niya rito, para daw makatulong sa atin ay kapag nanakaw ang phone mo, syempre lagay mo na agad sa lost or block mo na agad. Kung iPhone user ka o Android, gawin mo na lahat ng mga pang-off dyan para wala na sila ma-access. Talagang literal pasasabugin mo na yung phone mo. So huwag ka rin daw mag-click ng mga phishing links. Kasi ibig sabihin mas magiging vulnerable ka sa mga attacks. Ako rin lagi ko rin pinapalitan yung hindi yung phone, hindi ako ganun kayaman. Lalo na syempre pag social media ang trabaho mo, importante lahat yan. Nandyan lahat nakalagay ang mga pinaghirapan mo. Itong bago tayo, keep a copy of our email number. Makikita ito sa box ng phone mo. If recovery becomes impossible, the email can be used when coordinating. Okay, so ito yung way para mas mapabilis yung coordination. Ito yung mga usapan nila. He reply using my SIM. Hello po, nasa kaliwa yung kausap ko kay Gabe. Gandang gabi mo. Sinira mo gabi ko. Hayop ka. Hello po. So nakikiusap na siya na ibalik. Saan po kayo nakapuntahan po namin kayo? Nabenta po sa amin tong cellphone na to. Oh my God, pwede po ba may pag-usap? Tawag po ako, bilhin ko na lang. So bibili mo yung sarili mo pag mamayari. Huwag kang mag-Alabama. Nako, Alabama? Huwag kang I think ang siguro sabihin nito, huwag kang kabahan. Mukhang hindi siya sanay gumamit ng iPhone. Halatang hinablot. Nag-autocorrect na belly ko po. Medyo dutap daw siya dito. Kasi sinong matinong tao bibili ng lock na po for 40k? Sana totoo yan. Opo, totoo po to. I swear po to God. Sorry talaga idol kung alam ko lang sis. To hindi ko bilhin. Catholic po ako pa mismo talaga. Pucha. Tapos yung mismo, tapos Catholic din yung bibili na wala na. Misa pa kayo kung sino pa yung Catholic, yung pa yung mas demonyo eh, diba? So, sana magtiwala kayo. Sige po, bukas na lang. So dito siya naging sassy na bakit pinapatagal mo pa? Eh nandito na kami at tinatay namin kukunin. To give respect sa magnanakaw, I am redacting his number kahit potek ang sama niya na. After sending me a GCash number, he blocked me. Hindi po kasi hindi daw siya nakapag-send. Siyempre, nanakaw ko yung phone niya. So paano siya makapag-send? Ito yung SIM card niya. So diba, ang bobo din itong magnanakaw na to. For legal reasons, tinago pa rin naman daw niya. Ayan, so hello po. Ito yung sinabi niya update. Baka kinokonsensya na niya at baka pwede lang sila mag-usap. Wala nang kasuhan na magaganap. Ibilik mo na lang sa akin yan. Di daw siya galit. Ako lang magagalit para sa'yo, Mirta. Hello Green Hills na yung phone ko. If may makita sa'yo kayong phone na lock for sale, let me know. The last known location ng kanyang phone ay sa Green Hills. Sana daw yung mga ibang mga store owners dyan sa Green Hills, tulungan din siya. Marami din naman mga store owners ng Green Hills na kasama sa kalakaran niya. Kasi dagdag yun sa inventory nila. Alam nyo naman din sa Pilipinas eh. But at the same time, I don't think we can be blind to the reality. You know, so, alam naman ni Myrtle na galawan to. Papunta na to sa buy and sell market dito sa Pilipinas, diba? So every stolen phone belongs to someone. Kung ito na
nanakawan. Ito namang susunod na balita na nanakawan ako ng dating Paulul na sana hindi ko to alam. So, pumunta na tayo dito. So, ito ay nagsimula na TikTok. Itong favorite ko yan, si Ma'am E. So, favorite ko yan si Ma'am E and close kami. Balang araw, ako naman magiging anak-anakan niya. So, I think ito ay isang teacher at kanyang estudyante. So, may mga posts sila together. Tapos yung mga captions ay palala ng palala moving forward dito. Kung di kayo handa, i-skip nyo na lang. Kayo na tinutulungan ko dito. So, kung ito maging parang awareness sa lahat. So, Aiwe, nakasabay mo na ba siya pumasok at umuwi everyday? Tanging ina at may Bobby. Okay, sana mommy issues lang to. Okay, dumadami na. May good morning ka na sa kanya everyday. Sana hindi to makuha ang mga messages ni Myrtle. Naranasan mo na din ba maging clingy and sweet siya sa'yo kahit ayaw niya na hinahawakan siya ng iba? Yes, heavy yikes. Heavy yikes. I love you, ina ko. I love you, my Bobby. I love you so much. I love you na ba siya sa'yo ng buong word na I love you everyday? Man, I think mas nakakalungkot to kung may nanay siya na nakikita niya to. Both either as a mother or as bilang isang romantic partner. I love you forever, Bobby ko. Already, Bobby. I love you, my Bobby. Always and always and forever, Bobby ko. Bobby! Bambi naman. Baka mommy issues lang yan, te. I love you in always, outer space, all the ways. We find ways, BDO. Forbidden you. Naranasan mo na ba hawakan cellphone niya at ibigay password niya sa'yo kahit ayaw niya hinawakan cellphone niya ng iba? Damn. Nag-glaze. Nako, mataas ang report card mo. Dala ka jacket. If sexy ka. Ni-remind at pinagdalan ka na ba niya ng jacket kapag lalabas? Okay, that's weird sabihin ko sa estudyante mo. Sana ano lang to, sana LARP lang to. Sana role playing game lang to. Sana talagang mag-ina lang sila at may weird lang silang connection. Pero kung mas lalo silang hindi magkakilala, kung ito ay isang teacher-student, hindi ko na maibabalik ang dating ako sa mga impormasyon na ito. At kasama ko na kayo dito, di ba? Kasalanan niya. Okay, baka OA mo, wala ka namang jacket. Ang susungit nga, angat ng jacket ko. Get ko ulit yung jacket. Naku, may mga jacket na. Naku po. Ma'am, mag-aaral pa po ba tayo? Unahin natin lang landi. Please, hindi ko na kayang tapusin. Hindi, kapit kamay, sumabi, matatapos din natin to. Naranasan mo na rin ba na mag-countdown siya everyday bago aba po, oh my, it's your birth month, happy birthday in advance. Counting down to make you feel all the love. So stop doubting na you're not lovable. Di ka mahirap mahalin, mahirap ka lang patigilin, dumaldal. Haha, love you, my... Ano mga in-erase niya? Tawagan ba nila to? Oof. Naranasan mo na bang pumunta sa birthday mo and magstay hanggang sa mag-midnight na po? Cinderella, I hope not. Na-miss ka na ba niya kahit ilang araw pa lang kayo hindi nagkikita? I miss you. I miss your hugs. Ina, tanging ina! Sana hindi to totoo. Sana ako ay nagkakamali lang. Pakiblur lahat ng mga mukha na. So, ito, nasa school pa sila nagsusubuan. Naranasan mo na din ba subuan kanya kapag nag-i-eat kayo and makashare siya sa food? Sana hindi, kasi hindi ata... Magkaklase ba kayo? Hindi ko na tanging ina! Let's see kung kaya nyo akong palitan. My ina will always be my ina and my ina only. Pagdadamot ko talaga siya. Okay, sayong-sayo na siya. Ayoko na malaman ng buong kwento. Mommy issues acting up. At syempre, maraming tao mga nagda-doubt kung ano nangyari. Nakita ko syempre yung mga netizens ay hinanap yung account niya, nag-deactivate na siya. Hopefully, maging isa tong eye-opener doon sa teacher. Kasi kung teacher man siya o totoo man ito, dito live action roleplay, kaya binler ko na lang din kung hindi sure. Sana hindi to totoo. Okay? At kung totoo man to, teacher ka ma'am, hindi yan po pwede. Alam mo pwedeng gawin sa'yo ng DepEd dyan at nasaan yung professionalism. Nung sinabi natin na ang school ang pangalawang tahanan, hindi ibig sabihin nun magiging tahanan mo na siya. Okay? Hindi tayo magbabahay-bahayan dito at para tayo magjowa. Hindi po. Okay? Ano lang yan, dapat dyan sila comfortable. Ibang tao iniisip ito ay predatory at irresponsible. Itigil mo yan. Okay? Hit your greed sickens me, ma'am. Ito na natin tapusin yan. At ito para makita nyo tong Jollibee, Jolly Raisin, papunta to. He got all them Jolly Baddies. Doon tatapos natin balita ngayon. Sana ay maglinis kayo na mabuti ng inyong tenga at mga mata sa mga nakita nyo. Gusto pa na mga ganito. Sana hindi. Huwag nyo kung limutan subscribe, share sa mga nahilig sa teacher niyang friends. Game Shopper.